Hello guys, welcome sa episode 9 ng Sentaw, and our topic for today is kung bakit hindi ko winawire ang aking mga bonsai. So, bago natin sagutin yung tanong na yan, ang tanong muna natin is, necessary ba nga talaga na i-wire ang pagbobonsai? So, ang dapat natin malaman na ang bonsai, nagsimula tong art form nito even before the invention ng wire. So, ang wire kasi medyo late na lang yan na invento. So, yung art form nito ginagawa na noon pa nang walang paggagamit ng wire. So, kung iba nagsasabi na necessary siya, opinion na lang siguro nila yon, pero kasi karamihan na kasi nang nagbobonsai ngayon nagwo-wire, pero ang dapat natin maalaman na ang art form ng bonsai nagsimula even before the invention ng wire. So yun. So ano ba nga bang advantage ng wire? Bakit maraming gumagamit? Kasi pag winire mo, mas mabilis ang pa-achieve yung effect na gusto mo. Katulad ng pag-curve ng halaman, medyo matagal yan bago ma-achieve kung natural method Pero pag ginamitan mo ng wire, mas mabilis mo siyang makukuha. And pangalawang advantage is mas control. Mas manipulate mo yung halaman sa gusto mong shape. Kahit na i-ano mo yan, paikot-ikot, i-twist-twist mo, ma-achieve mo yung ganung klaseng look. So, yun yung advantage, kaya maraming gumagamit ng wire. Pero, pag-usapan din natin kung ano yung disadvantage ng pag-wire. Ang nakikita kong disadvantage for me is that yung pag winire mo siya, may tendency na ma-break mo yung trunk and the branches. Kahit na yung mga magagaling na sa pag-bonsai, nangyayari pa rin yan na puputol nila yung halaman. Kasi talagang minsan brittle, maybe ganun talaga yung halaman, medyo marupok, or minsan magkamali ng puwersa na puputol mo yung halaman. And minsan kapag ganun, pwede mo ikamatay din ng halaman. Diba? Yun yung pangalawang pwedeng mangyari, na pwedeng mamatay yung halaman dahil na damage mo na yung kanyang system. And pangatlong disadvantage, it can be expensive kasi you have to buy the aluminum wire. Hindi pwede siya yung mga regular wire lang. So, kailangan mo bumili ng iba't ibang klaseng sukat, depende sa taba ng halaman, ganyan. So, it can be expensive. And sunod yung disadvantage, it requires more time and effort. Kasi, yung pagtutwist ng wire sa halaman, medyo matagal, mahirap, ganyan. Lalo na kung may tinik pa katulad ng bougainvillea, lalagyan mo ng medyo effort talaga. And yun yung mga nakikita kong disadvantage. Ngayon, ano naman yung ginagawa ko method kung hindi ako nag-wire? Ang tinatawag sa method na ginagawa ko is clip and grow method. Yung clip and grow method is pinuputol mo lang yung halaman, tapos hayaan mo siyang mag-grow doon sa gustong nais nung halaman, tapos ipuputol mo na naman siya kapag lumaki na. Ganun lang yung yung routine, yung process na putol, grow, tapos hanggat ma-achieve mo yung look na gusto mo. So, ang mga advantage nitong clip and grow method, wala yung risk na mapuputol mo yung halaman kasi hindi mo siya binibend, hindi mo siya tinutwist. So, walang risk na madadamage mo yung halaman. Pangalawa, sa tingin ko, napansin ko, para mas mabilis lumaki yung halaman kapag walang mga wire. Kasi sa tingin ko,
baka siguro mas mabilis yung transfer ng mga nutrients sa mga branches and trunks kapag walang tali. I don't know if I'm wrong na, pero observation ko lang yan, parang mas mabilis lumaki yung halaman ko nung tinanggalan ko ng wire. And pangatlo, ito, everyone would agree that the plant looks more natural. Kasi ang ginagamit lang natin is yung natural growth patterns ng halaman. We're trying to make the most of what is the plant giving us. It's more of a collaboration between the plant and the bonsai maker. So, hindi totally in control yung artist kung anong pwede niyang magawa. Kumbaga, he's trying to make the most kung ano lang yung ibinibigay ng halaman. Kasi minsan kahit putulin niya yung branch na yun, hindi naman nag-uusbong do sa part na yun, diba? So, you just have to make the most of what the plant's giving you. So, it's a collaboration. Pero yun nga, mas natural yung look ng halaman. Hindi siya yung parang hindi siya unnatural. Kasi usually doon makikita niyo yung mga bonsai plants parang tinitwist. Pero wala ka namang masyadong nakikitang halaman na ganun, na tinitwist na parang exaggerated yung mga niya, yung mga turns and curves. Maybe sa it looks on some plants na nasa extreme condition, ganun. Pero it doesn't always look natural kasi nga parang hindi naman ganun yung natural growth process ng plant na yun. And ang isa pang advantage ng clip and grow is yung cheaper siya dahil hindi mo kailangang bumili ng wire. And pang-lima, mas madali and fast yung pagpuprune kasi hindi mo naman kailangan ng mag-wire, mas mabilis and easier. And 6 is that mas may option ka sa mga plants na pwede mong gawing bonsai kasi may mga plants na na hindi talaga siya pwedeng i-wire dahil minsan sobrang tigas niya. Or minsan sobrang lambot, hindi mo pwede siyang i-wire. So since hindi ka gumagamit ng wire, parang mas marami kang pwedeng halaman na gamitin para gawing bonsai dahil hindi mo naman kailangan siyang i-wire. So more option for you na halaman na pwede mong gamitin. And ang last sa tingin ko personally na to, yung enjoyable ka. Ako for my part, mas nag-enjoy ako mas nakaka-stress kasi gumamit ng mag-wire ng halaman. And at the same time, I think mas nag-enjoy yung halaman. Kung nagsasalita lang yung mga halaman, I don't know kung ano sasabihin nila. Kasi diba, parang pag binabound mo yung katawan mo, tinitwist mo, parang masakit yun, diba? Diba sa China, mayroong foot bound. Nilalagyan nila ng mga masisikip na gamit para sa paa, para hindi lumaki. Tapos para hindi na lumaki, parang ganun yun di ba? Minamanipulate mo yung shape nun. Ganun din yung corset, di ba? Nilalagyan mo yung masakit dahil gusto mo yung certain effect. Parang ganun din yung idea behind it So I'm not sure kung nag-i-enjoy yung plant doon sa ganun. Pero siguro hindi. Diba? So at least doon sa clip and grow method, happy ako, at the same time happy yung plant din, diba? So yun yung last na advantage ng clip and grow method for me. Everything that I said here is on my personal opinion naman. So you can disagree. So yun. So anyway, that is my talk about this topic, and I hope you enjoy. And if you like this episode, please like and subscribe. And see you on the next episode, and goodbye.